Good morning everyone! It's day 2 in Hong Kong and pupunta kami ngayon sa Disneyland. Nag-McDo muna kami for breakfast. So, check natin kung pareho lang ba ng McDo sa atin or dito sa Hong Kong, magkaiba siya. Egg and cheese sandwich siya. $14 siya. 14 Hong Kong dollars siya. So, lumalabas parang 70 plus pesos. With drinks na rin siya. Orange juice na maliit. Pero siya, din puma siya Sprite. Pero malaki binigay sa kanya. Minute maid siya, pero sabi, fresh juice siya. Fresh juice. Oh. Makapal siya. Thick siya. So, parang fresh niya siya. Parang freshly squeezed, ganyan. Pero, tikman ko nga. Tikman natin. Oo nga. Maasim. Fresh juice siya. Wala natin. So, ito yung tsura niya. Parang mas malambot yung bread niya. Malambot yung bread niya. Parang yung buns, pero mas malambot. Mainit eh. Egg and cheese siya. Tikman natin. Sarap. Wala sa Pilipinas. Mas masarap siya compare sa Pilipinas. No shade, pero masarap siya. Ano siya, yung malambot? Cheesy na cheesy siya. So, masarap siya. Saka yung egg ang sarap. One thing sa Octopus Card, pwedeng i-add to through their machines or pwede rin doon sa 7-Eleven. Pero ang minimum lang na pwedeng i-add is 50. Hindi pwedeng mas bababa sa 50. 50 Hong Kong dollars. So, yan yung sasakyan papuntang Disneyland from Lake King Station. Number 3, Orange Lane. So, another tip pag nagtitrain kayo dito, papakinggan nyo yung sinasabi ng voice-over ng operator. Kasi minsan, yung train na sasakyan, hindi pala dadaan. Kunwari ngayon, yung train dapat na sasakyan namin, hindi pala siya dadaan sa Disneyland. Kaya, the next train pa daw yung dadaan sa Disneyland, sa Sunny Bay Station. Nandito na kami sa Sunny Bay Station. Ito yung papuntang Disneyland. Yung train papunta sa Disneyland. Yung train na nandito ay yung sa mukhang Mickey Mouse. So, maraming hidden Mickey. Ganun. So, sa other side ng platform, nandun lang yung line for Disneyland. Disneyland Resort Station. Have a magical day. So, we just arrived at Disneyland Resort Station. Ganda dito kasi
Tignan mo, parang old, parang vintage style yung station. Dinesign talaga siya as Mama, Disney. Nandito na kami sa Disneyland. Ayan na yung famous entrance. Mag-aura-aura muna kami, picture-picture muna kami sa Disneyland. Pagod-pagod na sila. Mainit. So, yan. Papasok na kami sa Disneyland. So, una pa lang, yung Matatagalin na kayo sa famous pag-picture. entrance nila. Grabe. Ang dami na nagpipicture. What more sa loob? What more kung sa loob na. Kami, nagtagal kami. Saka picture para makakuha kami ng clear Ang shot. tagal kasi. Oo, matagal Dami. kasi. Madami talaga. Dami. Ayun, nagaganda. Ganda talaga dito. Tapos may fountain pa man. Hala, gumagalaw si Mickey Mouse. Asa, gumagalaw si Mickey Mouse. Bumababa, okay, bumababa. Ay, sige, mamaya. Ayun, ay, galing. Take note, hindi pa yun. Hindi pa yun yung part. Entrance, libre lang yun. Hindi pa yun yung loob. Excited na kami! Kumuha kami ng ticket sa Disneyland gamit ang Klook. So, yung Klook, meron ng bibigay na voucher sa inyo. Ito i-scan yung QR code. So, sa Klook, 3,700 ang entrance fee. Pero pag dito, umaabot dito ng 4,000. So, mag-Klook na lang kayo, tapos mas mabilis pa pumasok. So, may entrances, dalawang entrances na i-check nila lahat ng access dito. Yan. Hihintay kami para makapasok dito sa right side entrance. Doon kasi pinapapasok yung mga taga-Klook. 9:08 pa lang kasi, 10 AM ang open ng park, ng resort. Nandito na kami sa loob ng Disneyland! Ang ganda dito, grabe. Hindi na natin. Pakita ko sa inyo. So, sobrang different world talaga dito. Iba-iba dito mga parang storefronts. Parang French style or American style storefronts. Sobrang init sa labas, pero tip ko na, pasok kayo sa mga stores, sa mga restaurants, magpalamig, ganyan. Kahit di kayo kakain o kaya bibili, marami kayong makikita, magaganda. Papunta na kami sa mga rides. Una yung mga shops na napuntahan natin. Ngayon sa mga rides naman na tayo ngayon. Ito may space theme na mga rides. Tomorrowland. Space theme ng part ng Disneyland. Ngayon pupunta kami sa Iron Man experience. So dito yung mga Avengers. Iron Man lang? Yung mga characters ng Avengers meron din dito. Pero ang notable area dito is the Iron Man experience. So i-experience natin sila. So, after ng space theme part ng Disneyland, ng Tomorrowland, ito yung Tomorrowland, nandito kami ngayon sa Fantasyland.
kami sa Toy Story Land. Playing with toys is fun. Turn and tootin', it's the best. Yan yung ride na yan. Yan, best ride. Ganda. Buhay kayo unexpected. Unexpected yan. Kala nyo wala lang. Try nyo din. Try nyo din. Try nyo din. So, we're leaving na from Disneyland. Sobrang ganda niya. It's a must-see in Hong Kong. Kailangan niyo talaga sila ma-experience lahat ng rides. Ganon. Sulitin niyo ang buong araw. Actually nag-start kami 10 to 3 p.m. Natapos naman namin lahat. Pero may mga attractions pa rin na Hindi pwede namin. niyo puntahan na kung ano kayo doon, interested kayo sa mga ganun. Tapos, bago kayo umalis, magpa-survey kayo para may makukuha kayong cup lid. May makukuha kayong special gift. Souvenir. Ito yung cup lid, tapos sticker. One of the souvenirs. Okay din pang add din ng collection to. Ito, sobrang saya dito sa Hong Kong. Di ba, Mami? Yes. Pati Mami ko nag-enjoy sa Hong Kong. Gustong-gusto niya yung small world. Small world. Tsaka yung Mystic Manor. Yeah. Gusto niya Tsaka yun. yung palang pinanood natin naka 3D tayo. Gusto ko din. Yung 3D Mickey Mouse na movie. Parang movie siya. Yun, sobrang ganda niya. Gustuhan din. Pang matanda din eh. Pwede rin pang matanda, pwede rin pang bata. Ganon. Masaya. Masaya. Pag Of nagka-apo all ko, ages. Oo. dadaling ko din dito. Oo. Ano masasabi niyo sa Disneyland? Pagod. Pero okay. Pagod daw si cousin girl. Pero maganda. Small world daw talaga. Tsaka yung ano yan? Yung mine. Yung anong mine? Roller coaster. Ayun. Must try talaga yung sa Grizzly, yung roller coaster sa Pero pag may Grizzly. sakit ka sa puso, bawal. Oo. Bawal yun. Okay, it's been fun, Disneyland. Thank you!